tayo ng tubig. Ito ay rice water or yung pag magsasaing ka, di ba may pag huhugasan mo yung bigas. In English, rice water. Basta gikan sa kinilisan sa bigas. In Bisaya, ayan. And pagkukuluan natin dahil ito ang ating radish or daikon. So palalambutin natin yung malambot na malambot. Minsan or mostly pala ang gamit ko naman ay yung normal lang na tubig. Pero pag may time na tayo magluluto ako ng guri daikon tapos magsasaing ako, kaya iyon, yan yung gamit ko. Pero masarap din naman kahit normal lang na tubig. Pero yan kasi is parang kahit masyado nang malambot yung ating radish, hindi siya magkakawat-watak or hindi madudurog sa sobrang lambot. Parang ganun. Basta. And ito ang ating mga ingredients or the ingredients for guri daikon. Ayan. Guri daikon is a Japanese dish or recipe na parang adobong isda style. So, yan yung isda, buri, ang pangalan dito, or yellowtail ata yan in English. And naganegi or yung stem or tanglay ng sibuyas dahon, basta naganegi. And tamanegi or yung talagang sibuyas na puti. Yeah. Tapos ginger or luya. And yung pinaka-main natin para sa sabaw or broth, soy sauce or shoyu. We have sake and mirin. Yan is ito 3 tablespoon. Ito naman is 2.5 tablespoon. Pwede din 3 tablespoon. Depende sa inyo. Kasi ako nag-a-adjust pa ako during nagluluto kasi. And meron tayong asukal, mga 2 teaspoon. Meron tayong peppercorn, black peppercorn para anghang-anghang. At yung pinalambot na natin sa rice water na radish or daikon, meron tayong 250 ml ng tubig or pwede nang magdagan mamaya. Pero usually yan ang ating guri daikon. And let's start. Ang una nating gagawin is let's start. Tubig. Soy sauce, shoyu. Cooking wine. Then we have mirin.
sibuyas. This one, bulgur. Actually, imimix lang naman natin siya. At habang pinapakuluan natin yung radish at yung parang broth, ito i-blanch muna natin to saglit. Magpapainit tayo ng mainit na tubig. Tapos i-blanch lang at ibabad natin sa cold water saglit bago natin i-mix doon sa ating pot. Pagkukulo na siya, ayan, blanch lang natin saglit. Pampatanggal ng lansa. Tapos lalagyan natin ng sake sa konti. Ayan. And saglit lang, few seconds at tanggalin na natin, patayin ang apoy. At ilalagay natin sa tubig na may ice. Ilagay namin na tubig na may ice. Yan. Yan siya. Saglit lang din yan at ipapat dry natin. Next is, magpe-prepare tayo ng another set ng broth. 250 ml of water, mirin, 3 tablespoons, sake, 3 tablespoons, shoyu, 3 tablespoons. Yan, mix. Ayan na lang po ang idadagdag ko mamaya sa broth. And that's it. Let's go. I-check na natin. So, ayan na po siya. Tingnan nyo, wala na ang sabaw. Nahubas na. Ang purpose ko niyan kanina sa set na is para magpalasa ang ating radish at mas lumambot pa lalo. Ayan. Kaya ako pag nagbuburi daikon talaga medyo matagal. Minsan nga ngayon ko gagawin at bukas ko pa kakainin. Kasi gusto ko malambot na malambot ang radish. So yung kanina nating second set ng broth or parang sabaw, except wala ng asukal. Idadagdag ko lang. Ayan. Diba? Tumami na siya. And ilalagay ko na din ang ating isda. Ilalagay na natin. And sige, pagkasyahin natin. Kasya. Yan. Yung lasa ng isda, pag nagbe-blend na dyan sa broth natin, mas lalong sumasarap. So, usually, pag ang mga Hapon talaga, maglalagay yung parang paper, pampakulo, kaso naubusan ako, kaya ganyan na. Kung ano na lang, ayan. Pakukuluan lang natin at least mga 25 minutes yung total. Check.
Okay na yan sa akin. Okay. Yan. And let it cool. And it's done. Ready to serve. That's buri daikon. Look how juicy the daikon is, or the radish. Tapos ang lambot niyan.